Sorry, magbabago na ako. Sige na, huwag ka lang mag-alit sa akin. Magbabago na ako. Sige na. I'm sorry. Hindi ko alam kung magbabago ka pa, Zoe. I gave you everything. I've always protected you. The least you could do was be good, pero hindi mo magawa. Kung pwede lang tanggalin kita bilang anak. Kung pwede lang, if I could just strip you off as a tanyag, ginawa ko na. You're a disgrace to the family name. Sana hindi na lang ikaw ang naging anak ko. Sana si Annalyn na lang ang naging legal na tanyag at hindi ikaw! Get out! Pinuntahan kita sa clinic mo para dala ng pagkain, pero sabi ng sekretarya mo, nandito ka daw. Eto, kain ka muna. Mali ba yung ginawa ko? Sobra ba yung sinabi ko kay Zoe? RJ, aminin ko sa'yo, ha. Nagulat ako sa'yo kanina. Kasi hindi naman ako sanay na nakikita ka na ganun kagalit. Tapos kay Zoe pa. Pero naiintindihan kita. Kasi alam ko na matagal ka na nagtitimpi sa kanya, eh. Parang hindi siya yung Zoe na anak ko. Ibang-iba siya dahil sa galit na nararamdaman niya. Ang dami niya kasing sakit at hirap na karga-karga. Kaya siguro nagagawa na yung mga ganong bagay. Tapos pakiramdam pa niya, mag-isa na lang siya. Lalo na ngayon na wala na si Moira. Ano kaya pwede kong gawin sa kanya? RJ, kahit na anong mangyari, huwag kang susuko. Kahit gano'n pa kasama si Zoe, anak mo pa rin siya. At ikitilan man, ngayon ka mas kailangan ni Zoe.